kakabsat, mga kaibigan! Welcome to Kudal People's Park, Bagulin, La Union! Nandito po tayo ngayon sa Barangay Tagudtod, dito po sa Bagulin, La Union. Napakaganda po ng Kudal People's Park. Kung pwede ko lang itigil sandali yung oras at i-enjoy ko lang yung napakaganda, amazing, breathtaking na view po dito. Hindi ko maipaliwanag yung peacefulness, yung serenity dito, parang I am on top of the world. Iba po talaga yung pakiramdam. Grabe, napakaganda talaga. Amazing talaga. May mga kubo po dito na nakapangalan po sa mga sitio dito po sa Barangay Tagudtod. Kagaya po ng Sitio Beto. Dito po sa Kudal People's Park, pwede po kayong magdala ng mga pagkain ninyo, pwede po kayong mag-picnic dito sa mga kubo. Very minimal lang po yung entrance fee. Kailangan ho natin mahalin, pangalagaan ang ating kalikasan. Kaya importanteng ma-maintain po natin yung kalinisan. Kaya magdadala po tayo ng ating mga sariling garbage bag. Ito po yung isa sa mga kubo nila. Libre po ang mga kubo, wala pong bayad. Grabe, sobrang ma-enjoy mo na. Iba po talaga yung pakiramdam dito sa top of the world. Ibang-iba po talaga. Kaya, hay naku, punta na kayo dito. Ano pang hinihintay mo? Alam nyo, amoy na amoy ko yung pine trees. Mayaman kami sa pine trees dito. Meron kaming mini Baguio. Talagang, Baguio feels. Ayan, no? Napapaligiran po kami ng puro pine trees dito. Marami rin po tayong mga benches dito po sa mga gilid po na pwede po nating maupuan pa. Talaga naman pong sobrang breathtaking, makapabang-arik na. Amazing. Wala pong kasing ganda. Dito po sa ipinagmamalaki po naming Kudal People's Park, dito po sa Bagulin, La Union. Kaya punta na po kayo dito, mga kaibigan natin sa buong mundo. Apo, kakabsat, Intay Itandudo, ti Segundo Distrito, ti La Union. Dito'y vlog ko, da kayo ti bida. Kasama ko yung aking mga kaedad, ang aking mga barkada dito sa Bagulin. Claudine, baka meron kang gustong batiin. Nagpipintas na amin. Ang gaganda po namin. Ang gaganda po nila dito talaga. Hello po, Hinagon family nga po. Boyfriend? Wala po. Hi Mama, Papa, sa buong Carino family. Hi po sa mga mama at papa ni Rihanna. Shout out na lang po sa lahat-lahat. Shout out din po sa lahat-lahat. Boyfriend? Wala po. Manatawan mo? 15 po. 15. Taon ka na, Sherry? 14. 14. Ay, okay. Ako 18.